Ika-8 ng Mayo nang dumulog sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa National Capital Region si Nanay Maria Salve Zuniga para humingi ng tulong para sa kanyang gamutan. Makakausap natin ngayon sa linya ng telepono si Maria Salve Zuniga, isang byuda na may kinakaharap na stage 5 chronic kidney disease. Nanay, nabanggit po ba sa inyo ng doktor kung ano po itong klaseng sakit at paano po ninyo nakuha po itong klase ng sakit na ito po ni Nanay? Ano po, nabanggit po ng doktor po ng sa diabetes ko at saka high blood po, maling doon po doon nagsimula yung aking sakit. So okay na wala nang gana kumain ng 3 buwan hanggang hindi na po ako makagalaw. So nanay, ngayon po, ano ang pinakakailangan ninyong tulong? Ito pong pinaka-importante, ito pong dugo ko kasi bumaba naman po ng kailangan naman po akong salinan. Tapos yung mga medical na katulad ng hiningi nila ako ng laboratory, yung sa HIPAA profile ko, tapos mga gamot ko wala po ako naiinom. Noong araw din na iyon, ay agad nating tinawagan na si Sir Alvin Martinez, ang isa sa mga head coordinator ng Ako Bicol Party List sa NCR. Pagkatapos po niya ay maisumite ang mga requirements po na kailangan ibigay po sa ating tanggapan, dali-dali naman po tayong gagawa ng aksyon at ibigay natin kung ano ang kailangan niyang tulong. Opo, kaya po bang maibigay po ito ng tanggapan ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Saldico? Yes ma'am, handang-handa po tayong ibigay ang tulong na po yan, na tulong na kailangan para kay nanay. Makalipas lang ang 1 linggo, ay muling ipinabalik si Nanay Maria Salve sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, NCR sa North Wing ng Batasang Pambansa sa Quezon City. Ayon sa kanya, ay sasagutin na ng tanggapan ng Ako Bicol Party List ang 69,000 na gamutan ni Nanay Salve. Tulad po ng pinag-usapan po natin yung 1 linggo, kung kayo po ay tumawag sa amin at nanghingi po kayo ng tulong medikal para sa pagpapagamot po ninyo, ito na po, aprobado na po sa pangunguna po ni Kong Saldico at ni Kong Jill Bungalon ng Ako Bicol Party List. Ibibigay ko na po sa inyo ang aprobadong medical assistance para sa inyo. Ibig po pong magpasalamat po sa Panginoon Diyos. Mga pangalawa po sa buong staff ng Ako Bicol Party List, kay Kong Saldico at saka kay Jill Bungalon. At ako po ay napakalaking tulong po na ibinigay nila sa akin. Pasalamat po ako ng marami. Mabuhay po ang Bicol Ako Party List. Dasal po namin ay patuloy ang paggaling. Sobrang laki na po nitong tulong ito. Umpisa lamang ito sa libu-libong nais matulungan pa ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Kaya naman, asahan nyo ang tuloy-tuloy na pagtugon ng programa. Aika Ferry, Ako Bicol Tabang Ora mismo.